Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Trending ang video ni Matet De Leon habang nagla-live selling sa TikTok ng iba't ibang produkto tulad na lang ng mga delata at mga pancake na nasa karton. Sa kuha ng kanyang video, kitang-kita na napahinto si Matet nung may mabasa siyang comment at naiyak na siya habang nagla-live selling. Nakuha na nito ng screenshot ng mga netizens na nanood din. At ang comment, wala na kayong project? May isa pang nagsabing, suplada ito kaya iniwan ni Ate Guy. Nasaktan si Mate dahil sa mga komentong iyon na nadamay pa pati ang kanyang yumaong ina na si superstar Nora Honor. Kung kaya nag-upload din siya ng video at sinasabi niyang proud na proud siya sa kanyang trabaho na pagla-live selling. At nagpasalamat din siya sa mga suki niya na bumibili at tumatangkilik sa kanyang binibentang produkto online. At ayon pa kay Matet, babawasan na raw niyang magbasa ng mga negatibong comments next time para hindi maapektuhan ang kanyang trabaho. Si Matet ay artista at lumalabas na rin sa mga pelikula ni Sara Geronimo at John Lloyd Cruz at marami pang iba. Ikaw, kabisyo, nagla-live selling ka rin ba? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Matit. Basic. Morning, Col! Morning, Tis. Kabishop, feel good morning! Adlaw Miyerkules, mga kabisyo, July 2, 2025. Sa oras sa 7:32, kasama nyo na ang Certified Playboy, Uncle Dagol! Sa mga angkol. Kauban sa dato ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita. With the pambansang senior Mang Kanor. Tama na. Inis ako eh. Ano yung mga box-box na yan, Mang Kanor? Nagla-live selling din ako. Di ba mayaman ka na? Hi, mine. I miss you, mine. Bakit? Oo nga, no? Pag sa live selling, nagmamine-mine ba yan? Hindi nagmamind, pero nag-check out. Ay, pwede sa TikTok yung halimbawa, ukay-ukay, mga damit. Mine talaga sinasabi. Lalo kung yan. isa lang yung item. Pero kapag marami namang stocks, i-check out mo sa yellow basket. Ayun. So may mine naman talaga. So bilang nagla-live selling before, Tita, nakaranas ka rin ba ng mga pambabash tulad ng kay Matet De Leon na, syempre artista si Matet, tas ikaw naman, Tanya Chinita. Wala ako. Pandemic times wala yun akong eh. naranasan ganyan. Supportive yung mga mommies na umu-order ng damit ko. May mga ano din yan eh, yung mga, ano yun? Saka kahit may halimbawa, may nakarating sa kanila, may issue yung, of course, na double check ko. Pero halimbawa, once Tagalog na lang, isang Okay, isang beses sinuot nila na punit agad, papalitan ko. Kumbaga yung customer service talaga inaayos ko. Customer experience. Para mabalik sila. Anong message mo para kay Matet? Deadma sa basher. Okay. Deadma lagi sa basher. Yun lang. Wala kang pakialam sa basher? Wala. May paki ako kasi kapag wala akong basher, hindi ako effective eh. Teka lang. Guys, nalilito ako. Sabi mo, dead ba sa basher? Yung sinasabi ng basher na bad things about you, Deadmahin mo. deadmahin mo. Pero kapag isa sa bad publicity is still publicity.
So, hayaan mo silang manood since... diba? Viewer pa rin yan eh. Counted pa rin yan sa viewers mo. Diba? Ganun pala Sa akin yun. kasi kapag wala na akong basher, nag-aalala na ako sa career ko. Ganun ba yun? Di ba nga si Pia Wurzbach nga may basher eh. Si Kylie, si Kylie? Kylie Jenner? Hindi. Alcantara. Ha? Kylie Alcantara? Yung beauty queen natin? Kylie Versosa. Yan. Kylie Versosa may basher nga eh. Ano ba ako? Basta mga Tanya chicks, alam chinita ko lang ako, di ba? Anong tanya chinita lang ako? Hindi, ibig sabihin Hindi mo alam yung mga grab drivers sa kapila ngayon, mga alam ko naman, taxi drivers, mga sila babaero Marlon yan. Gukman, Oo. sila Bong Tsaka Villamor. yung mga ex ko, di ba? Damay na kung naman, guys. sinasabi ko lang dito, kung sila nga na sobrang famous, perfect Miss Universe. Oo. May basher pa din. Oo, may basher. Ano pa tayo? Tayo pa kaya? Diba parang, anong karapatan nating sumama yung loob? Sila nga dineded mala. Tuloy lang life nila, sila yung may endorsement, yung basher may endorsement ba? Wala. Sumama ang loob, walang endorsement. Walang Yung beauty endorsement. queen? Yung basher, kawawa. Buti nga. Yung keyboard warrior yan eh. Yung basher? Yung online seller. Sabi niya, sige, check out yun na, check out Sabi yun na. ng seller? Sabi nung basher? Hi, mine. Sabi ng seller. Sabi ko. Nanonood ako kahapon eh. Shinare ko nga kay Mama Nicole. Yung ano? Yung nanonood ako yung sa online selling sa TikTok ng bench kasi mga lalaki nakabrief. Kaya pala, nag-share ka pa, ha? Kaya pala, bitch. Nakabukol kasi. Ang laki ng cyst. Nung lalaki may Ng cyst. online seller? Hindi, nung basher. Nakabukol pala, kaya pala nanood kayo. Ng online seller. Di, yung Beans Body na pinanood. Dati ako dyan, Beans Body. Kabataan ko kami, Richard Ano Gomez. ka? Kami ni Big Richard body, Gomez. big body ka. Ha? Big body. Payat pa ako dati. Dad body. Kasabayan ko si Richard Gomez dyan sa Beans Body na yan. Sige, agree na lang tayo mga. Oo nga, tis. Ito na si Kuya Zel. Hi, Tito Zel! Ahon sa 90.7 Love Radio. Well, maedad ka na. Sabi mo. Hindi mo mabasa? Kailan ba may memorize yan?